What's up guys? Kamusta kayo? So andito ulit kami ngayon sa Goat Farm Warzone sa Kawit, Cavite. Matagal na kami hindi nakakalaro kaya kitang-kita nyo naman na excited ako maglaro. 5v5 lang kami dito at kalaro namin nila Ken at Kuya yung mga katropa namin dito sa Goat Farm. Medyo mahirap magkakitaan dito kasi 10 lang kami at malawak ang lugar, so kinailangan kong umikot para makahanap ng kalaban. Sino pa ba yung nandito? Sino pa ba yung nandito? Sino pa yung nasa akin? So kitang-kita sa camera na tumitibok yung ulo ko dahil sa kaba at stress. Lalo pang lumala nung ako na lang yung natitirang buhay sa team namin. Hit! Hit! Nakatingin ako dito eh. So ito na ang game 2 at 5v5 pa din kami pero magkalaban naman kami ngayon nila Ken. Kakampi ko si Kuya at may kasama kaming 2 babae at 1 lalaki. Lilikod ako. Sa kabilang team naman ay magkakampi si Ken at Lou at may kasama din silang 2 babae at 1 lalaki. Bakit? Pinulikan? Ay, kaya? Mga nahihip, talapos ba ko na? Kaya? Okay lang? Anuhin ka muna. Napulikan? Ano ba, natumba ka? Paano muna, may napulikat, may injury po tayo. Sige, go! So nabawasan na agad kami ng 1 player dahil yung isa naming kakamping babae ay pinulikat. Payelo naman tayo na to. Papili mo, parang may matigas. Oo. So, ituro mo nga kamay. Sabi niya, kaya pa niya eh. Nag-gun down pa si Kuya dito, meaning nag-malfunction yung baril niya so medyo mahirap na yung laban kasi 3 na lang kami at 5 pa yung kalaban. Nag-iingat ako ng mabuti dito kasi alam kong malayo at malakas yung baril ni Ken. Ken, labas!
何？お前はもう死んでいる。 Ken, labas! Luging-lugi ako sa posisyong ito kasi hindi na kailangan ni Ken ikasa yung baril niya kaya kailangan kong magtago. So, pinipressure na nila kami kasi alam nila na dalawa na lang kami at sniper lang ang gamit ko. Hindi pa ako makalabas kasi nadidinig ko na malapit lang ang kalaban. Tulad nito, hindi ko siya pwedeng barilin kasi masyadong malapit para gamitin ng sniper. Ken, labas! Puto, nagulat ako, Brad. Sayang at hindi ko dala yung pistol ko. Kung dala ko yon, may chance pa siguro na maubos ko sila. Nagulat ako, Brad. Pero okay lang, at least nag-enjoy kami. So, yun lang. Sana nagustuhan nyo guys. Bye-bye! Kanino to? Sa'yo? Ken. Ayos siya. Gaganti ako sa'yo ka. Sakit bro, promise, ang lapit mo na.